sir. Good morning. Ha? Pwede rin. Marikina kayo? Ito. Kaya lang trail ito, pero okay naman yung ano eh. Gusto niya yata yung trail eh. Kala ko tumagos dyan eh. Meron kasing patagos yan doon sa Kogyo. Yun yung hinahanap ko eh. Bali, ito ka doon, baba po yun. Tapos may, tulay. Sa baba ka, kasi ito ka doon sa... Alam ko merong tagusan kasi kita ko sa mapa. Ay, hindi nga yun po. Sabi naman na doon nakapagod natin. Oo. Nakikita ko sa mapa, merong ano. Patagos yun yung Sandoval Trail ang daan eh. Ay, ito po yun? Oo. Tapos baba ng ano, Wawa. Hindi nga lang yata nakakalapit sa Wawa, di ba? Bali sa gilid po yung Wawa dadaan. Yung paano po, yung Wawa. Bali sa gilid. Kalsada lang. Sige. Uy! Ayun, Masila River. Galing, San Mateo po. Hello po! Sumabog. Mahirap pag reverse eh, kasi mag-aakay ka pa akit. Sobrang laki. Nabutas na to ng nakaraan. Busa siyang nagsara. Ngayon nagalaw ulit. Yun lang talaga eh. Hello po! Timberland. Oo. Kaso, nakakaligaw. Pero ayos na rin. Oo. Gusto na tayo. Dyan o. May isip kayo o. Oo. Ito siguro o. Yan, ito yung
sarado doon yung Ay, yung gate po? private lang kasi yan eh. Kami bahay mo. Kami yung mga ano dito, mayayaman. Nilagyan na nila ng titulo ito eh. Dapat to kasi itong pader na ito, abot to hanggang Kogyo eh. Oo. Yung lupa na yan. Sinangkam lang nila yan. Hindi talaga yun, no? Oo, kasi wala talagang may-ari niya nung panahon. Kasi bakanting lote yan eh. Alam mo naman ang mga mayayaman, mga developer. Oo, mga napagsamata na, ano? Oo. Meron silang kakayanan na ano, na palagyan ng titulo yan. Basta makita nila yan na walang ano, walang may-ari, papasukin na nila yan. Lalagyan ng gwardiya. Wala mga ano dito, kuya. Meron naman siguro, pero takot na kasi maraming ano dito eh, yung heavy equipment eh. Mga ano ba? Mga
ako pabalik. Eh, damay ko pa kayo. Madali lang naman to, diretso lang to eh. Diretso lang to. Tapos, ang isang ano lang to, isang liko lang eh. Kapit na. Sige, thank you.